kinabuhi. Ay, wak man, tayo pasahero. Wala man tayo, masakyan din niya. Kanino, wala masakyan. Turao, nagsakyanan, tara! Sakay na! Oh, sakay me! Oh, latlat! Asa po mo mga to? Dito rami sa unahan. Pilatag niyo dam. Lumaya, parang 25. Duwagin na yung 5. Layo, baka na unahan. Wala lang mo yan. Sige, sige. Isa lang kababay mo sakay. Wala lang. A few moments later. Ano, gibangking man ko di mo yan. Sunod, di na ako sakay ni mo kayo. Bangking man ka. Ikaw pa gigi ipasakay, ikaw pa magreklamo. Balat niya.